What's up, guys? Welcome back sa aking YouTube channel. So, simulan na natin yung another DIY pa rin. Okay, let's go. Larga, hula. Please don't try this at home. So, lamigin muna natin mga 5 hanggang or 3 minuto. So tapos na yung 3 minutes. Pwede natin kunin yung ginawa natin. So ayan guys, malapad na siya. Malapad na. So, ang gagawin pala natin dito ay gagawa tayo ng sa plate number yung ganito na
DIY lang. Okay. At saka sa sasakyan. Ito yung sa sasakyan. Pero ginawan ko ng ibang ano. So para sa sasakyan. Okay guys. Cutting na tayo. So siya nga pala, yung ginawa natin na plate number ay ito po ay standard size. So putulin na natin yung na drawing natin na ano, yung sample. What's up guys? Yeah! Welcome back sa aking YouTube channel. So natapos na rin yung ginawa nating DIY improvise plate. Ano ba? May number pa ba? Oh, basta improvise plate sa motorsiklo at saka sa sasakyan. So ito na yun guys. So standard size to pang sasakyan at ito naman yung sa motor. So kayo nang bahala na magpalagay ng sticker kung ano yung plate number ng motorsiklo nyo. So maraming salamat guys sa panonood. At paki-press ng like button at paki-subscribe na rin ng ating munting channel. At i-promote ko pala yung channel ni SIKAT SUPOY. Nandun yung mga talents na ina-upload ko rin. Tsaka shout out kay POTPOT'S ma'am. Yung link niya nandyan sa description box. Shout out kay ARIANA and KJ. ARIANA, KJ, and GRANVILLE.
Shout out kay JOSIE DENION, CEBUANA sa Amerika, Country Girl, sino pa ba? JOMARI GAZA. Shout out kay JUNALYN Vlogs 23. Sino pa ba? So sa susunod na lang yung iba, shout out natin. So yung mga link nila nandyan sa description box. At mega shoutout sa Kalandrakas at iba pa. Balbakwa, kare-kare ug binignit. Og mega shoutout sa Raku Sisigan, located at Katipunan Street, Dipolog City. Og shoutout sa Kalandrakas at iba pa, si Kayab. Hindi ko pa na-mention yung address pala nila. Shoutout kay BINGBATT TV, aka Illinois Akailar. At shoutout kay Kent EBOY from Dapitan City. Yung link nila nandyan sa description box, check nyo lang. At saka yung link ng ginagamit ng mga yung sa music natin sa video nandyan, IKSON YouTube channel. So ilalagay ko rin yung link niya para mapuntahan nyo yung meron sa mga vlog music na mixtape, meron ding isa from 0 to 3 minutes. So yun lang guys. At saka shout out sa Worms One Heart Honda Scooter Club at saka sa Horton Bikers Club HBC. Mega shout out sa lahat. So ingat tayo sa rides natin this coming Sunday, November 22, 2020. At ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan. Adios amigos o amigas.